po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng ng glutinous rice with taro and pork. Yan. Meron po yung mushroom, shrimp at saka scallop. Dry mushroom, rice scallop, alam po yung baby, ang sarap natin baby, saka yung hipon na tulo, dry na hipon, yung ginenit kaya nahugasan ko na yung aking malagkit. Tatlong gatang po yan, tatlong gatang ng rice po. Yan. Ito natin ating taro. Kalahating taro lang lalagyan natin. Kain lang natin ito ng cubes. Ayan, cubes lang gagawin natin sa ating taro. Sa ating gabi, taro, ayan. Ako sibuyas. Ang unang sibuyas ang ilalagay natin. Brownin lang. Mainit ito. Ulog na natin ang sobrang lang natin ng konti yung ating sasanin. Mga 4 minutes. Ito na yung ating karne. Pa-brown na. Ulit natin yung ating minced pork.
Kutsahin lang natin yan. Bigyan na natin siya ng toyo. Light soy sauce. Dalawang soy sauce. Dalawang tablespoon na soy sauce. Brown sugar. Add na natin yung taro natin. Half cup na water para maluto yung aking araw. Takpan natin. Cook for 3 minutes. Haluin natin. Add natin yung wine. 1 teaspoon na wine. Cooking wine po yan. Chinese cooking. Chinese cooking. Tsaka lagyan natin ng sesame oil. 1 teaspoon lang. 1 teaspoon sesame. Ayan, ready na po yan. Luto na. Ayan, dito. Isa po po yung pinagbabara ng scallop at saka ng dry mushroom. Dito na. Perfect. Dagdagan natin ang sabaw. Ito yung pinagpakuluan. Pinagbabara ng mga dry mushroom at scallop. Yung tubig na nalagay natin 3. Pagka 3 gatang yan, 2.5 lang yung tubig. Dahil nga ayaw natin ng malata.
Ayan, add na natin to sa ibabaw lang natin sa ibabaw. Tsaka paanda rin naman. Cook for 30 minutes. Ayan, luto na po ang ating glutinous rice with mushroom and taro. Sarap. Ang bango po niya. Parang arroz Valenciana sa atin. Ang style. Ito naman Chinese style. Ayan. Thanks for watching. Bye-bye.